ayan, i-prank namin si Primaris na na hindi sinama si hindi sinama si Prisara. Ang alam kasi niya hindi sasama si Prisara. Diba, ano na ko ka, basta ang magbukas ba? Ayahay, sang dala, pagdala na! Yan nagkamera ko. Ay, sa man nga to? Do kayo, tagyan na. Ano, kanabali mo na kong abayad eh. Palagi tag-abrihan. Aba si Abri nun eh. Saman mo oras na Abri diha. Pag mga amo, dasig lang mag-abri. Pag TikTok, uy. So, dito kami sa labas, guys. Si Prisara. Betul nga, anay? Awa pa kinalakaw. Mapinit. Mag-cool daw kay Marcel. Unya, kay wala ba yata grinit. Ginawa akong ribong daw. Pero, dilip sa mga kato, wala pa man nakasunod. Ang buwan sa cake. Love. Dili, libo. Uy, wala akong piranit. Uy, wala. Dili, mangguna na, libo. Pri, tanawangin mo cellphone kay basi makakabalab utang linya i-chat si Maris o dito sa gawas o. Na, wala. Ako tawagan. Nay, number ni mo? Ha? Number. Still lang ito. Wala man ko number ni Maris o. No, abi Marcel. So guys, dito na kami guys. Asan ta? Uy, kuhaon dito si si Prisara. Prisara. Pri. Ayan guys, ipaprank namin si Maris. Prisara. Dali ba? Akala kasi niya. Asama sa taas man siya. Wala ko kapanipil. Animal ba? So ayan guys, dito na kami sa bahay ni Primaris guys. Oh, punta tayo sa taas. Ate, ipili lang ka mag-ano mo. Biis sa taas. Bili tayo sa lamin sa country. Ha? Bili tayo ba? Lamin mo dyan sa taas. Dito ta sa playroom kami. Ayun siya. So ayan guys, akyat na kami guys. Ang imong sinina. Ay, dito guys, ang haba ng hagdan guys. So, pinakataas lang siya. Dali. Pasaman ang Pre, Maris? Ay nako, anong ginagawa mo dyan? Uy, Pre! Pre, wala si Prisara. Nakabidyo. Wow, fish na fresh. Wala pa. Dilari na kami. Sabi nga ni naalaga mo, naliligo ka daw. Wala si Prisara, Pre. Magbihis ka na nga para mabidyo kita. So, ayan. Dito na kami, guys. Dito na. Ayan, pinatawag namin. Kasi, ayan, dito kami mag-party-party, guys. Playroom to ng alaga ni Primaris. Ayan, guys. So, hindi niya alam, guys, na may isang kasama pa kami. Ay, hiningal kami, guys, sa hagdanan, guys. Hiningal kami.
tinago namin yung isang kasamahan namin, guys. Ano, abay, saan mo na abay na, Pri? Ha? Ang abay na ba? Asaman? Oo, asaman. Ayan, mag-style-style kami, guys, para yun, hindi nila halata, guys, na may kasama kami isa. Isa-surprise namin siya na sinama namin yung isa. Ha? O, saan naman yung isang plastic natin? Sticker? Oo, diha man. Sige, ano na. Guys, nakita niya, guys. Nakita niya. Tinatago namin. Magbihis ka na doon kasi hindi ka na mabidyohan. Nakita. Gabi na ka ba naman tinatahan? Hindi nilugay ka. Hindi mo ayaw na sila rin kudrong na ito. Makuratan sa di nakitaan ka. Ay, nakita na siya, guys. So, ayan, guys. O, diba? So, ayan. See you mamaya ulit, guys. Hello, guys. Ayan, di magkakasama kami. First time, guys, na Christmas na magkakasama kami na apat. Ako, si Primary, tsaka ito si Pisara. Ayan. O, diba, guys? O, ang ganda, o. Ginawa yan ni Primaris, I'm sure, para sa amin. Merry Christmas, everyone. Tsaka ito pa, guys. Ito pa, oo. Diba? Ang ganda niya, guys, mag-lettering. O, diba? Diba? So, ayan, guys. Ayan yung ating, ano. Oh, mga sexy ang mga akong kauban dito, guys. Oh, mas video sexy. Oo. Uy, bandir. Kita ang bandir. Ay, ano man kayo, pre? Ginungo din na akong video pala, guys. So, i-chipman ko na lang. Oh, diba? Guys, ang puti-puti ko dito, guys. Oh my God. Diba? Happy kami, guys. So, ayan. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. And advance Happy New Year. So, see you ulit, guys, ha?